Tinanggap po ng 7 Sustainable Livelihood Program Association or SLPA sa Alaminos City ang kabuang 1.4 million pesos na livelihood grant mula sa Department of Social Welfare Development sa ilalim po ng Project Development Achievement Grant. Bawat asosasyon ay tumanggap ng tig 200,000 pesos cash grant sa isinagawang awarding ceremony noong Mayo 23 matapos umanong pumasa sa assessment ng ahensya ang hinggil sa pamamahala at pagpapatakbo ng kanilang mga samahan. Layunin ng programa na makatulong sa pagpapalawak ng mga proyektong pangkabuhayan ng mga benepisyaryo lalo na sa mga komunidad na patuloy na nakakaranas ng limitadong oportunidad sa hanap buhay at hindi matatag na pinagkakakitaan. Sa kabila nito, ilang residente at malilit na negosyante naman ang umaasang magiging pangmatagalan ng epekto ng mga ganitong ayuda at hindi lamang pansamantalang tulong dahil marami pa rin ang mga nahihirapan sa paghahanap ng matatag na pagkakakitaan sa gitna ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at limitadong trabaho sa ilang lugar. Patuloy rin ang panawagan ng ilang sektor para sa mas mahigpit na monitoring at transparency sa pagpapatupad ng mga livelihood program upang matiyak na talagang makakarating at magiging kapakipakinabang ang mga pondong inilaan para sa mga benepisyaryo. IFM News. IFM News. IFM News.